guys, gugupitan ko na ba kaya itong buhok kong to? Nahihirapan ako dahil maaksaya sa shampoo. Tapos, ang dry niya na guys. Kinulayan ko na siya ng brown. Ayan. Kinulayan ko na. Ang haba na niya guys, no? So, plano ko na siyang gupitan. Magdi-DIY tayo ngayon. DIY. Ay, super dry. Okay ba yung kulay niya? Kung natatandaan nyo, di ba parang bleach siya before? Pinableach ko siya before eh. Actually, dapat highlight. Ang nangyari, nagdikit-dikit yung pagkaka-highlight niya. So, parang naging bleach na parang buo na siya na nawala ng kulay. Ang haba na niya. Hanggang dito na siya. Ayan. Gusto ko na siyang gupitan. Kaya ko kaya? Kaya ko kaya guys? DIY. Nanood din lang tayo sa mga video sa YouTube. So, gagayahin natin. Bahala na. Gagayahin natin yung ginawa nila. Parang madali lang. Mag-experimentohan natin ang aking buhok. Ayan guys, gugupitin na natin ang ating magdi-DIY tayo ngayon. Sana maging successful. Okay. So, pisahan na natin. So, ayon sa aking mga napanood, ganito yung ginawa nila. Parang madali lang. So, hinatiin muna natin yung ating hair. Ayan, hati. Okay. Kasi DIY, pero pag hindi ko kinaya, papatulong tayo magpaparescue tayo. Okay? Kasi baka hindi natin kayahin pag yung likod na. So, kailangan talaga nasa likod na, may salamin tayo sa likod, ano? Ayan. So, pag-practice natin ang ating hair. Parang gusto ko brush. Brush muna tayo. So, ayan, hati. Tama ba ang hati sa likod? Kita ba? Ayan, okay. So, talian natin. Dapat, pag tinalian natin siya, ay lapat dito sa ating leeg. Hindi pwedeng ganyan, hindi pwedeng ganyan. Okay, dapat ganito. Talian muna natin dito sa part na to para kasi para pantay siya mamaya. So, ayan. Talian natin ang rubber band. Ano kaya mangyayari dito? Ano kaya mangyayari? Ayan. So, pasok naman siyang ganon. Pantay ba? Pantay. Ayan. Okay. Yan. Para lang makontrol, mapigilan doon. And then, kung hanggang saan ang gusto mong haba, doon mo naman ilalagay yung sunod na rubber band. Siguro, huwag natin masyado pakaitlian. Baka, ano mangyari sa buhok ko. No? At least kung mahaba, ayan, magagawan pa natin ng paraan, di ba?
hanggang doon siguro. Laki rin mahahalis. So, mas makapal tong kabila eh. Kaya tama ang hati ko. Husay na. Ayan guys, gusto ko makita kung pantay ba sila dito sa malaking salamin. Ayan guys. Pantay ba siya? So, tingnan ko dito sa salaming malaki. Sa salaming malaki. Ay, tsaka bakit yung likod? Yung hati sa likod parang ano. Ayan. Okay. Ito na. Problema guys, ang liit ng gunting ko. Kaya? So, yan. Let me see again. Pantay. Makapal talaga tong kabila ay sa kabila. Ayan guys, so ayan na, umpisahan na natin. Siya yatang maikli, mahaba. Ayan, okay, bahala na guys. Okay, putulin na natin. Medyo taas ng ano naman, parang buntot ng kabayo. Dry na dry siya. Grabe. Naputol na siya. And then, yung kabila naman. Ayan. Hello, goodbye. Goodbye my hair. No, kung pantay sila. Nako, hindi nga guys, pantay ang pagkagupit. Patay. Ayan. Pantay naman sila. Tingnan natin. Ayan na, kung gaano kahaba siya ngayon. Parang madilim yung aking ano. Ayan! Maikli na siya! Mas makapal nga itong kabila eh. Jaran! Ayan! Okay na yan! Gupit na! Ngayon, magagawa ko pa ba siyang pantayin or okay na yan? Parang okay na siya, no? Wala magupit. Yan na guys. Gupit na ang hair ko. Hirap pala pero okay na siya, no? At least natanggal, importante natanggal lang itong dry na to. Diba? Importante natanggal lang to. Super dry. Super dry. Yan. So, okay na yon. Ganun lang kabilis. Bago na natin, sa parlor na natin guys, ipapaayos pag nagbukas ng mga parlor. Pero, diba? O at least, makatipid ako ng konti. Makakatipid na rin ako sa aking shampoo, no? Sa conditioner. Ayan. Ayan. Okay. Satisfied ako sa aking hair. Ano na lang siya, i-style na lang natin. Yan.
Halimbawa, piyura natin ng ganon para hindi masyadong halata yung hindi pantay-pantay. Pagpupuyod, yung medyo ganyan na medyo one-sided para lang hindi, ayan, o diba, di lalong hindi mahahalata yung hindi pantay-pantay, diba? Okay, yan, mga ganito lang ako magpuyod eh. Okay, let me see kung halata pa yung hindi pantay. Pwede namang plantsahin natin para, kasi ang buhok ko eh curly ang buhok ko, wavy, malalaki ang curl. Yan. Let me see, parang mas, di ba? Yan. So may clean na yung hair ko. Ang gaan ng feeling. Guys. Yan, kasi nabasa ko yung ilalim eh, kaya nagkaganyan siya. Binasa ko, akala ko kakayahin kong gupitan. Hindi kumukulot siya eh. Kaya, mahirap pala. So, yan. Guys, bye! Bye, dry hair! Okay na. Satisfied naman ako sa ginawa ko. Yan. So, yung mga gustong maggupit sa sarili, mag-DIY dahil nga pandemic ngayon or nagtitipid, di ba? Ayan na, ganun lang pala. Ganun lang ang technique. Ang madaling paggupit sa sarili. Tatalian ng 2 tali and then yan. Katulad ng ginawa ko kanina. And jaran! Ikli na yung hair ko. Hindi na ganun kahaba. Okay? So, yun lang guys. And ayan, mag-do it yourself na lang tayo, ano? Para tipid at tamang-tama, napapanahon. Sa panahon ngayon, yan ang usong-uso. DIY. Okay? So, yan lang guys. And thank you for watching. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please naman, subscribe na para sa mga susunod ko pa mga videos. Okay? Crafts and anything like this. Bye guys and see you!